Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tiga lagi kun mga maranos ng uli na marina-rinaw tanon. Siya kung na di bukura matanas lagi ang kaiyat matay dayan. Dasala ko kitihaya ko ay dua. Sagi kung mabuti hay ako wag nagkasusang ko ano suara niyan. Adang ko na rin so kalalami ko na dasala ko magkiragamas na mo kada ito pagusuran. Dari sa tiga ka na tiyago nang sa saging kas sa katina pa mo kinigang kas ko makuda magkiragas. Salamat. Satu kopi yang di